Magandang araw sa inyong lahat, mga bata. Ang ating tatalakayin ngayon ay para sa asignaturang arts. Narito ang ating pinakaunang aralin. Unang linggo para sa unang quarter. Ang aralin ay Sining na Ganda. Narito si Miss Edsy ang gurong makakasama ninyo para sa talakayan. Kung nakahanda na kayo mga bata ay tara na at umpisahan na natin ang pag-aaral. Melk Describes the different styles of Filipino artists when they create portraits and still life. Kasanayan sa pagkatuto Nailalarawan ang iba't ibang pamamaraan ng mga Pilipinong pintor sa pamamagitan ng makatutuhan ng mukha ng tao at still life na larawan sa pamamagitan ng linya at kulay. Sa araw-araw nating paglabas ng ating tahanan, iba't ibang sining ang ating masisilayan. Pagmasdan mo lang ang iyong kapaligiran ay mapupuno na ang iyong mga mata ng samut-saring ganda. Maging man ito ng kalikasan o tao, ito ay karapat dapat na ipagmalaki at pagyamanin mayroon tayong ilan sa mga kilalang pintor sa ating bansa ang pintor ay ang tawag sa mga tao na magaling sa larangan ng pagpipinta ng mga larawan may iba't ibang linya at hugis na ginagamit sa pagpipinta ang mga pintor upang maipakita ang ng mukha ng tao at still life na larawan at gumagamitin sila ng magagandang kulay upang mas kaakit-akit tingnan ang kanilang larawan o obra. Sa pamamagitan ng kanilang malikhaing pag-iisip ay naipapahayag nila ang kanilang saloobin. May kanya-kanyang estilo ng pagguhit ang mga pintor. Ilan sa mga kilala at tanyag na pintor sa ating bansa ay sina Mauro Malang Santos. Siya ay gumuguhit ng mga bagay mula sa kanyang imahinasyon. Narito ang mga likha ni Mauro Malang Santos, ang Untitled at Fiesta. Ang pangalawang pintor na tanyag sa ating bansa ay si Fernando Amorsolo. Siya ay gumagamit ng konseptong still life o pagguhit ng mga totoong tao o bagay na makikita sa kapaligiran. Narito ang mga likha ni Fernando Amorsolo. Ang Tinikling sa Baryo. at ang planting rice. Ang pangatlong tanyag na pintor ay si Juan Luna. Siya ay nakilala sa buong mundo sa pamamagitan ng kanyang pinsel, gaya ng kanyang pagkakilala sa kanyang mga kaibigan sa pamamagitan ng pluma at espada. Narito naman ang likha ni Juan Luna. Ang pamosong larawan na spoliarium. Marami tayong mga tanyag na Pilipinong pintor. Sila ay may kanya-kanyang estilo sa pagguhit. May mga pintor na ang iginuguhit ay mga bagay na nakikita nila sa ating kapaligiran, tulad ng mga tao, bagay, hayop at iba pa. May mga pintor naman na ang ginuguhit ay mula sa kanilang imahinasyon. Ang mga ito ay hindi natin makikita sa ating paligid. Ano man ang kanilang nais na estilo, nagpapakita pa rin ito ng kanilang husay at galing. Dapat natin silang ipagmalaki dahil karangalan ito ng ating bansa. Ilan sa mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng buhay at ganda ang mga likha ng mga Pilipinong pintor ay dahil sa mga elemento ng sining. Gumagamit sila ng mga iba't ibang uri ng mga linya at mga kulay. Halina't pag-aralan natin ang unang elemento ng sining, ang linya. Ito ay nabubuo mula sa dalawang tuldok na pinagkabit o pinag-ugnay. May mga uri ng linya. Una ay ang tuwid na linya. Ang mga ito ay patayo, pahiga, pahilis, at putol-putol. Ang pangalawang uri naman ay ang pagkurbang linya. Pakweba o concave sapagkat ito ay hugis kuweba, pamangkok o convex, hugis mangkok, papulupot o spiral, at ang paalon-alon o wavy. Ngayon ay dumako naman tayo sa pangalawang elemento ng sining, ang kulay. Halina't pag-aralan natin ang iba't ibang kulay. Ang una ay ang pula. Dilaw. Asul. Berde. Kahel. Lila. rosas, kayumanggi, abo, puti, at ang itim. Ngayon mga bata ay tukuyin natin ang mga linyang makikita sa larawan. Anong uri ng linya ang may bilog? Ang sagot ay pahilis. Ito naman kaya. Ito ay patayo. Ang linyang ito naman. Ang linyang iyan ay pahiga. Ano naman kaya ang linyang ito? Yan ay pakweba. Ano naman ang linyang ito? Ang linyang iyan ay pamangkok. Ngayon ay sagutin natin ang mga pagsasanay na ito. Lagyan ng hugis puso kung ito ay tanyag na Pilipinong pintor at bilog naman kung hindi. Unang bilang, Mauro Malang Santos. Ang sagot ay, Puso. Pangalawa, Juan Luna. Puso. Pangatlo, Fernando Amorsolo. Puso. Pangapat, Manny Pacquiao. Ang sagot ay bilog. Panlima, Rodrigo Roa Duterte. Ang sagot ay bilog. Tayahin. Iguhit ang masayang mukha kung sang-ayon ka sa isinasaad ng pangungusap at malungkot na mukha naman kung hindi. Unang bilang, ang bawat pintor ay may kanya-kanyang estilo sa pagguhit. Ang tamang sagot ay masaya. Pangalawa, dapat nating ipagmalaki ang mga Pilipinong pintor. Ang sagot ay masayang mukha. Tama. Pangatlong bilang magkaiba ang likhang sining ni Mauro Malang Santos at ni Fernando Amorsolo? Ang sagot ay Masaya, tama. Pang-apat. Huwag nating tangkilikin ang mga gawa ng mga Pilipinong pintor. Ang sagot ay malungkot, mali. Panlima. Marami tayong mga tanyag na Pilipinong pintor. Ang sagot ay masaya. Tama. Ikinagagalak ko mga bata sapagkat isang aralin ang inyong natapos na panoorin ngayong araw na ito. Kung nais mong maging updated sa mga susunod pang aralin, ay iklik na ang subscribe button at ang notification bell. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa susunod na aralin, mga bata. Paalam.